So yan siya, ganyan siya kahaba, no. Mahirap talunin to mga Ajay kung kung mapatigas mo to kasi lalamang ka sa haba. Pero kung ako papapiliin, kung yan o rito, dito ako mga Ajay. Nandito na lahat eh. Ayan o. Sobrang kapal. Grabe. Mga Ajay, no, naantay lang natin yung gagamba. 1,000 yun. Antayin lang natin. Pababa pa lang daw. Pagod. Init. Magkape tayo mamaya. So, what's up mga Ajay, no? Kakarating na natin. So, akala nyo isda yung mga bibilin natin, no? Kasi puro ganyan. Pero bahay talaga to nung ahente. So, tingnan nyo yung mga koy nyo. Ang gaganda na ng koy nya. Tingnan nyo. Ito yung koy nung pinagkukunan natin ng gagamba. Marami siyang palaisdaan. May mga beta din siya. Moron gapi. May maganda siyang koy kanina. Maliliit pa yung iba. Ang kulit to. Kulit deform yung kuyo. So yan sila. Lawak yung palaisdaan nyo. Hanggang dun sa unahan. Doon meron pa dun sa likod bahay. Meron pa dyan. Ayan o. Ayan, marami siyang pinaggagawa. Ayan, mga butas-butas pa o. Hindi yan na nasikaso. So chill mode muna. TM pang derby, patigasin lang, no, kasi medyo malambot to. 5 days, 6 days. Kung Manila sizing lang, no, iyak ang hakbite sa inyo nito. Kung hindi pang derby, no, iyak talaga to. Yan, no, hirap na parisan to mga pre. Iyakan kayo nito. So pakita ko lang sa inyo, ito sobrang laki to mga pre. Ang kapal ng paa nito. Ayan o. Dulo to dulo, makapal masyado. Ito pre o. Ito pinakamalaki natin dito. Ayan o. Super o. Nasa OS or jumbo size to mga pre. Ayan o, baka nyo. Pero gusto mong pang timbang na mahirap kang talunin, ito talaga. Ayan o. Tigas pa sa matigas. Makunat pa sa makunat, makunat pa sa tatay. Ito mga Ajay, pero sabi ko may ibebenta ko. Ito pinakamatigas o. Tigas na ito mga tol. Tingnan nyo na lang. Ito, hakbite ito. Papasok na hakbite to. Malaking gagamba din to. Dako ni sa pre, no? Ito malaking gagamba to. Hakbite to. Itim derby to. Pang the super mga Ajay. Ganda. Tigas oh. Good size. Good size pa din. Ito yung good size pa din. Grabe yung lalaki oh.
Message na lang siguro ako dito. Maraming good size man ito kalaki. Good size. OS Jumbo. Okay na siya pre. Sulod na ito ni box niya. Mga Adreno. OS Jumbo XL good size meron dito sa kinuha ko. So yung banusan nandun. So para sa Manila yan, 1,000 piraso yan. Pakita ko lang sa inyo yung banusan, no. Oronahin ko muna to, pakita ko yung malalaki sa inyo. So ito mga Agi, yan yung area. Pakita ko sa inyo mamaya, paalis na tayo. So alis na tayo mga Agi. Okay na, goods na goods. Yung gagamba ko nandun, no. Puro malalaki yan. So tignan nyo na lang, baka bukas ko na pakita, no, kasi baka gabi na ako makauwi mamaya. So yun. Kulit to, may ano sila, para sa tubig. Yan. So yun yung area. Ayan, malawak yan. So doon pa sila naghahanap po, doon sa dulo. So yun lang. Let's go, let's go, let's go. Ito mga Adjo, yan yung gano'ng kalaki. Lawak. So kamotor lang tayo. What up mga adik, so gagambino to. So sabi ko naman sa inyo, kukuha ko ng gagamba. Yung iba ibebenta ko, yung iba pang bablog ko, no. So ito yung gagamba mga adik. OS good size XL, jumbo or kung ano-ano pa, no. Ayan, ang daming derby size. So pero bago pala yun, no, gusto ko lang i-promote yung salpukan. Syempre salpukan yan eh. Gusto kong abangan nyo, maglalaro kami ni Kadagit dyan, magbabangga talaga kami. Sa upland namin na halos lahat ng vlogger din maglalaro under ng salpukan. Babangga-bangga kami, so winner take all or timbangan. So ganito yung, ito muna, no, bago ko yung salpukan, no, or bago nyo isipin yun, tingnan nyo muna ito mga Adjo. Kasi nagpilas ako ng isa. So ito. Yan, kalaki yan. Oop. Saka ito, tingnan nyo to. So gabi kasi, no. So yan, nagpilas kasi ako dito kanina at may pinakita ako. May nakipag-video call kasi sa atin mga Adjo. Gusto tignan yung ibang gagamba. So yun, pinakita ko muna. And ano ba gagawin ko? May mga kaha ko mga Adjo na naka-ready. So ilalabas ko lang yung ibang gagamba muna. And yung iba ganito na lang. So sa makapanood ng video ko, message nyo ako sa siguro sa Facebook page ko na lang. So i-check ko kagad sino yung una makapag-message sa akin. So yun yung i-cater natin una, no. So message nyo na lang ako. Hindi ko lang sabihin kung anong price nito, no? So message nyo na lang ako, usap tayo. So kung pang hack fight ang gusto nyo, ang dami mga Adjo, no? Kasi ang daming good size nito, ang dami ding OS, ang daming XL. So alam nyo naman yan, basta pilas ng tag-tatlo-tatlo yan, malalaking gagamba yan. So Jensen to, no? Tapos ito yung mga malalaki, andito, may mga super. So ito yung, yan o, tignan nyo na lang yung payat na yan o. Ayan yung 5 piso, no. Ano ba kahaba? Yan. Pa-dipahin natin. So yan siya, ganyan siya kahaba, no. Mahirap talunin to mga Adjo kung kung mapatigas mo to. Kasi lalamang ka sa haba. Pero kung ako papapiliin, kung yan or ito, dito ako mga Adjo. Nandito na lahat eh. Ayan o. Sobrang kapal. Grabe. Oh. Wiwi daw. O remove your pants. Magwiwi doon. Sige na. Magwiwi doon. So yun mga Adjo, pinakita ko lang muna sa inyo. Mabilisan lang to. Hindi ko na ilalabas lahat. So baka mamimili lang ako ng ilalabas ko. Tara, tingnan natin. So nandito yung mga super or mga OS XL. So hindi naman lahat to pang timbangan, no. So ito yung mga OS natin dyan. OS. Okay, late. O go inside muna. Later daddy will go inside. Tapos to, mga pang hack fight mga Adjo. Wear your brief first. Wear your brief. Wear ka muna ng brief mo. Pause mo muna. Wear your brief. Tapos go inside. So ito mga Adjo, no. OS or jumbo size. Hindi ko na alam kung anong size nito, no. So yan yung gagamba. Layo ng tingin mo ba? So yan, kapal. Gabi to mga Adjo, gabi to. Bukas ng umaga to. Ang ganda nito, tignan, ang lalaki na ito. Kasi gabi na, no. So pakita ko lang ibang mga gagamba sa inyo. So pangit yan. Ito. Yan, no. So
So, ayan yung mga gagamba. Yan, matitigas. Matitigas to mga aji. So, PM nyo lang ako Hindi lahat to bibenta ko. Pero meron at meron mga aji. So, kung napangitan kayo, babalik ko pera nyo. Pero pag nagustuhan nyo mga aji, nasa inyo na lang, no? So, kilala nyo naman ako pag kumilatis tayo ng gagamba, no? So, ito medyo alanganin ako sa itsura. Medyo pangit. Ito maganda-ganda, matigas, gray. Ito mga aji, quality to, matigas to. Tingnan natin. Titimbang lang siguro ng mga 20 plus to. Ay hindi, sa ganito siya kabigat pa ngayon mga aji, 30 plus to, mga 31, yun, 32. Hop. Doon muna siya, sige, doon muna siya. Pag nag-abot sila ng malaki niyan, ito mga aji, malaki na to. So yan, makapal na to, mahaba na. Ito. So pakita ko lang muna sa inyo, no. Yan, medyo payat na to, manipis ang paa. Hindi, makapal pala, pero manipis na masyadong katawan. Ito, tingin ko ng itlog to, pero mahaba to, malaki, matigas. So, ayan. Malalaking gagamba to, no. Ito, mga aji, maganda to. Pag napanipis mo ng unti, matigas to, yan, no. Tsura niya. So, ayan, no. Message nyo lang ako mga aji, hindi lahat to ibibenta ko. So, paunahan lang, no. Uwinan lang yung trip natin ibenta. So, ayan. Ito, matigas to. Ito, isa pa to. Matigas to patayin, mga aji. Saan pa ba? Ito, parang pa-hackfight na to. Hindi na to pang, hindi na to pang timbangan. Pang-hackfight na yan. Ito, mga condition mo to, pang timbangan pa. Yan. Kasi matitigas ng mga gagamba. Ito, linlangan ako dito. Pero malaki pa rin gagamba to. Yan. So, makapal kasi yung Jensen, no? So, ito, dinagdag lang sa akin to kasi mataba. Yan. Ito, mahaba to mga aji. Pero, nangitlog din to. Kailangan ito alagain pa kasi. So, ito, nalaman ako dyan. Ito, maganda to. Ang timbangan, no? Mga pang-hackfight to. Pero malakas sa hackfight to, ito. Matigas na gagamba to. Tabi muna natin yun, no? Yun yung malalaki ata. Ay, hanggal ko ba? Okay, tabi muna natin, no? Ito mga good size naman to mga aji. Okay, gagamba doon. Magpang-abot yung malalaking gagamba natin. Ito yung mga good size natin, no. Yung good size natin hindi magkakalayo. Parang OS pa rin, no. Ayan, no. So ito yung mga good size, no. Dali. Ayan, no. Mga good size to. Medyo manipis to, medyo bata to. Ito kaya. Ito. So yan. Mga pangtimbangan ng laruan na ito, no? Ito hackfight na to mga aji. Hindi na pwede itong pangtimbangan. Makintab na nga yung likod eh. So ito yung mga good size. Pang hackfight to mga aji, kasi more on pang hackfight na to. Ito matigas din itong tigre na to. Sandali, pipilian ko kayo. Ito. So yan. Bukas to mga aji ng umaga. So baka makita nyo to. Nasa kaha ko na, no? Ito, maganda-ganda din to. Ewan ko lang kung kaya nyong patigasin to, no? Pero makapal-kapal din to. Hanap tayo ng magaganda. Dito yung maganda pala. So yan. Dilaw na to. Ito pula pa. Kailangan pang patigasin, no? Hanap tayo ng matitigas ito. Medyo matigas-tigas na to. Yan. Ito yung mga ganda. Yan. Ito maganda din to. Yan. Good size, quality. Ano ba? Hanap tayo. Hackfight mga aji. Pang hackfight na matigas kung gusto nyo. Yan. Pang hackfight to. Matigas to. Malaki-laki sa hackfight to. Ito pang kukondisyonin pa. Kasi good size na lang to. Hindi ko na inano to, no?
So ito makakapal na to mga Aji. Ito matigas-tigas sa hakpite din to. Yan o. Ito. Yan. Mga bundatin na to ha. Medyo may kakapala to. Ito maganda-ganda pang hakpite. Pero kung timbangan ng laruan nyo mga Aji, doon kayo sa malalaki kanina, no? So ito medyo matigas-tigas din to. Yan, ito maganda to. Ito pang derby to. So kailangan lang ng alagain unti, no? Kasi kami mga Aji pag ganyan, puti, dilaw, kailangan pinapatigas yan, no? So ito yung good size na nag-aalangan OS din, no? So ito tigre, pang hakpite to, matigas sa hakpite to mga Aji. Yan, malaki-laki na sa hakpite to. Pang hakpite lang mga Aji. Yung may hilig sa dilaw, no? May hilig sa mga puti dyan, yan. So hindi naman siya lunuhin, no? Kasi matatandang gagamba na to. Wala naman ako dun sa iba. Pero good shit na, no? Wala tayong problema dyan. Saan yung maganda? So yun lang mga Aji, no? Pinakita ko lang yung gagamba. So ito yung kursonada ko. Ito yung kursonada ko dun sa payat, no? Pula yung paa. Ewan ko lang kung di pa mag AAA ito mga Aji, no? Sa haba nito. Kung kaya nyong patigasin yung paa nyan. So imposible kayong malulugi dito kasi extended to, no? Yan. Imposible kayong malulugi dyan. Papatigasin lang talaga to. Hindi mo to pwedeng isasalang mo kagad ng at isa, no? Ito. Papatigasin pa to. Pero kung gusto nyong lamang na lamang kayo, nandito yung panglamang natin. Ito mga Aji. Pero maliit pa to sa mga nakawakan ko dating sobrang lalaki, no? Na pang derby. Pero ito, lalamang kayo dito. Makapal kasi masyado. Yan, no? Kaya, ay dito na lang baby. Tingnan mo nga dito. Dito. Yung gano'ng kakapal. Oh, electric pan pala. So, tignan nyo na lang gano'ng kakapal na. Yan. Ano pa to mga Aji? Gagaan pa to, no? Pero maganda sa timbangan talaga to. Ang kapal kasi ng paa. Yan, no? Yan, makapal yung paa. Mahirap talunin na to sa timbangan. Kasi hindi ka naliliit dito eh. It's either lalamang ka or draw kayo ng laki nito. Pero yung paa kasi nito mga Aji, makapal talaga. So tingin ko yung bibiak dito, mga matitigas din na gagamba, no? Pero medyo mahihirapan sila dito kasi mahaba talaga yan. Ito meron naman ako itim dito. Ito tingin ko to, matigas din to. Saan yung isang stick ko? Kunin ko yung isang stick. Hindi, huwag ka mo nang gumalaw yan. Laglag yung galaw mo. Yung galaw yung paa mo. So ito mga Aji. Ito sila, no? Yan. Medyo mahirap-hirap. Maganda-ganda to. Zoom mo ka ba? Yan. Medyo mahirap na to mga Aji. Ito. Lalo pa to kung pumayat pa unti to, no? Ito, no? Pag na-kondisyon ng maayos to, medyo mahirap-hirap to kasi matigas to. Matigas na gagamba to. Oh. Try ko mang pumilas dito mga Aji. Pakitaan ko to kayo dito. Sandali. Yung kursonada ko lang. Half-pipe mga Aji ito. Yan, pang half-pipe to. Ito ang gagamitin ko, no? Pang half-pipe natin yan. So, yan yung size niya. Kasi matigas na gagamba. Or yung pulang orange. Sandali, hanapin natin. Meron dito eh. Matigas na gagamba. Sandali. Ito ba yung kanina? Meron akong kursonada dito mga Aji. Maganda talaga. Pang half-pipe. Or ito.
Or yan, no? Ito. Kung pang fight mga Aji, itong gagamitin ko. Daddy. Yes. Oh, Daddy will go inside. Wait lang. Wait mo lang si Daddy inside. Patapos na rin tayo. Last one na lang mga Aji kasi tinatawag na ako ng anak ko. So, labasan ko lang kayo ng yung matigas na sinasabi ko. Hanapin ko lang. Saan yun yung kursunada ko? Meron akong kursunada ditong malaki. Na medyo parang pulahin yung paa. Ito siguro. Ito kursunada ko kasi to. Puti ito siya mga Aji, pero ang paa nito pula. So yan. Kung ako kasi kukondisyonin ko to, kaya i-kondisyon to ng pang derby, no? Ito, kaya to ipang kondisyon ng pang derby. Pero sa hackfight siguro, mas trip ko na hackfight to kasi yung mga pang derby ito. Yan, ito sila. Ito yung mga pang derby na gagamba. Yan. So, ito yung mga gagamba na pang derby natin. Ganyan. Pero mas malalaki pa yung dating hawak ko dito ah. Pero okay na rin siya. So, yun lang mga Ajay, no? Maraming salamat sa panonood. And katulad ng sinabi ko, message nyo kung gusto natin yung gagamba. And usap tayo. So, hindi ko mapapromise sa inyo, mabibigay ko lahat, no? Pero meron ako mga tinabi dito na pwede kong ibenta. Kung gusto nyo lang naman. Kung ayaw nyo, walang problema yung iba-vlog ko to. So, kung gusto nyo lang, no? Kung gusto nyo, hindi ko pinipilit. So, yun lang. God bless you all. So, unang mga mag-message sa akin, yun lang yung titignan ko din. At yun lang yung asiksuhin natin. So, yun. God bless you.